Doon ako na. Ano na? Hi. Ilan ang signal ko? Shout out kay sino ba yan? Jimmy ba yan? Hindi ko makita eh. Shout out katapos ko lang kumain. Shout out Bisayang QTV. Marunong paano ba? Nawawala eh. Kain tayo. Shout out from Galliano family. Shout out sa inyo, idol. Hindi ko alam paano to eh. Live na to eh. Unang live ko to. Hindi ko alam kung paano ito gawin. Ba't ganito? Galliano pala yun. Galliano family. Ayun pala.
Ang ulam ko guys, ito tambok. Hello. Good afternoon din. Maingod ko sa inyong tanan. Bisaya na lang ako kayo. Bisaya mo ko. Tapos na ako kumain, Joey. Ito may pa-ice cream mo. Pa-ice cream si Mayor. May nagbigay ng ice cream. Salamat nga pala sa ice cream. Nagbigay. Ayaw magpamention ng pangalan niya kasi nahihiya daw siya. Shout out na lang sa nagbigay nito. Thank you. Sobrang sarap. Saka sobrang lamig. Masarap talaga yung ice cream pagkatapos kumain. Shout out Mas Batinyos Vlog. Shout out sa'yo. Bisaya ka ba no? Asa ka man sa Masbate, sa mga Masbate mo Vlog. First time ko ito mag-live. Di ko alam kung paano gawin eh. Paano ba? Bisayang QTV. Igit mo basa. Yan guys. Paano ba yung mag-laptop? Pag-aralan ko muna itong live para sa sunod kong live. Dito para rin itong paano ito eh. Maya maligo na ako guys. Hindi pa ako naliligo. Katapos ko lang kumain sa nagigising ko lang rin. Lagi na akong late gumigising. Late na lagi ako gumigising. Antok pa nga ako. Kuha po mo men, jowain kita. Mahilig yata to si Miguelito mag-inom kasi yung pangalan niya Miguelito eh. Nag-live ako guys kasi birthday ngayon ng kapatid ko guys. I-greet ko lang siya guys ng live guys. Happy birthday tol Andro Talisik. Happy birthday tol. Anong handa mo dyan? Di ako nakapunta dyan kasi busy sa wala akong pang regalo eh. Pupunta ako dyan, hihingi ako ng regalo. Ikaw yung may birthday, ako yung hihingi ng regalo sa'yo.
Basta libre inuman, walang problema basta libre. Kinsa man ni siwan. Sairibi. Nanapin talaga ng video na gano'n ko.